Hi guys! Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome sa aking munting channel, Bicolano Vlog. Ayan, nag-love shout out sa mga friend ko dyan sa ibang bansa, especially kay Mama Guaps. Mama Guaps, malagi po kayong mag-iingat dyan po sa inyong work. Maraming salamat po kagabi sa pagsilip nyo sa aking live. Maraming salamat po Mama Guaps. Nag-love shout out sa iyo dyan sa Singapore. At syempre sa mga kaibigan ko dito sa Pinas, nag-love shout out sa inyo. Ayan, ngayon guys, ang vlog ko for today, share ko po sa inyo kung ano ang pinagkakaabalahan ba ni Bicolana sa araw-araw dahil lagi siyang busy. Yan, gusto ko lang po i-share sa inyo ang aking munting business na pinagkakaabalahan sa araw-araw. Pasensyahan nyo na lang po kasi medyo makalat lang talaga ang aming hanap buhay. Kaya, ayan, tara, tingnan po natin. Ayan guys, ito ang aming tabasan. Dito kami nagtatabas ng aming mga tela. Ayan ang aming mga pinanggagawang pang ilalim sa aming doormat. Tapos, ito naman ang aming tela na ginagawang pang ibabaw ng aming doormat. Ayan. Ayan po yung aking makina. Bali, tatlo ang aking makina. At ito nga pala yung aking, nagwo-workout ako dyan sa umaga. Ayan. Maraming kalat po talaga kasi nagtabas po kasi kanina. Hindi pa nakakapagligpit. Ayan, ito nga pala ang aming product. Ayan, mga doormat. Ito yung aking kakabitan ng piping. Di pa siya nakakabitan ng piping. Ayan, ayun po yung isang makina. Ayan, ito yung tinatahi namin. Ayan, nakasalang pa yung isa. Ayan, mga ganyan. Ayan ang tinatahi namin. Tapos pag napaikutan na siyang ganyan, ayan, ito na siya ngayon. Ito, nakakabitan na rin siya ng piping. Yan mga nakaano na yan, kakabitan pa ng piping yan. Yan. Tapos, pag nakabitan na siya ng piping, ito ngayon ang finished product niya. Ayan na siya. Ayan, mga nakabundle na. Yan na siya ngayon pagka finished product na siya. Ready to deliver na. Ayan, medyo makalat lang talaga guys ang pagpapatahi ng mga doormat kasi syempre yung mga pinagtabasan. Ayan, katulad niyan hindi pa kami nakakapagligpit kasi katatapos lang magtabas. Yan, kung sa mga hindi pa pala nakapanood ng aking unang vlog kung paano gawin tong doormat, ilalagay ko dito sa description yung link ng aking vlog kung paano gawain ang aking mga doormat. Meron akong vlog na ginawa dyan. Ayan, pakitingnan nyo na lang po para malaman niyo kung paano gawin at kung paano umpisahan at kung paano umpisa ng doormat at hanggang sa maging finished product. Ayan, meron po akong vlog dyan, meron po akong ginawa. Ayan, ilalagay ko po dyan sa description sa baba. Bahala na po kayo, panoorin nyo po para malaman nyo kung paano paggawa ng doormat. Ayan, maraming salamat guys. Pasensya na kayo at medyo makalat talaga. Yan ang hanap buhay namin. Yan ang munting business ko guys. Yung mga doormat na yan na pinapatahi ko. Kahit medyo makalat, magtsatsaga si Bicolana guys kasi diyan kami nabubuhay sa araw-araw. Ayan, bali tatlo nga pala ang makina ko. Kaya yung isa nasunog yung motor nung nasunog yung motor nung nakaraan. Ayan, ipapakita ko lang. Ito yung nasunog nung nakaraan. Ayan siya guys. Ayan. Yan, ngayon bago na siya dahil bumili na ako ng kapalit. Napalitan ko na siya. Kaya bago na ngayon yun. Ayan, maraming salamat guys sa mga supporters ko dyan, sa walang sawang sumusuporta kay Bicolana. Maraming salamat. Thank you so much. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe naman at papindot ng bell button para maging updated kayo sa aking mga ina-upload araw-araw. Yan, maraming salamat guys. Thank you so much. Bye-bye.